Yan guys, welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon nandito po kami sa farm. Maglilimas kami ng isda. Kuya Ulan kasi guys, pinunta niya kami sa kubo. Sabi niya marami daw isda. Habang nagdahan traktor siya, nakita niya yung mga isda. Kaya tinawag niya kami. Kaya ito ang mga bala namin. Let's go guys, samahan niyo kami. Baka marami tayong makuha. Baka wala tayong nakuha. Sana meron. Guys, ang dami mangga. Kami mamaya. Si Kuya Ulan at saka si Alex nandun na. Kala mo mga nakaranta na. Wala, kababa oh. Malaki. Ayan po. So good mga kapatid. Wala kaming bala guys, wala kaming jacket. Biglang ano to guys, biglang. Walang patumpik-tumpik pa. Larga na. Dapat tumatanggal natin na yung ulan. A few moments later. Hindi mo makita kung may isda. Ito natin po mo. Hindi ka na pwede at kung yan. Yung palaka. Ha? Meron? Wala. Palaka. Ayun, malapit na oh. Lapit ka! Baka dyan oh, madami yung ano. Brown, tira mo ka! Ay! Meron na! Ay! Ayun! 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 Huwag mo guluhin. Diyan tayo magkapro. Ayun o! Ayun na siya! Yun! Yun! Tutok ako na! Ayun. Masingil ka na! Masingil ka! Masingil ka! Ano yung paldi mo kinasa? 1-0! Saan yung balde natin isahin? Dali ni Kuya Ulan? Ayun! Ay, kalaki! Ay, kalaki! Pupukin mo! Wag! Pupukin mo. Ole! Isa lang. Yay! Yay! Oh, laki oh. Taiwan! Taiwan! Dali lang! Lagay ko sa lagayan. Hindi, matutuyan ko na yung akin. Ayun! Ito, maliit. Hala, paitan. Ba't may paitan dito? Hindi mo kahuli. Paitan. Napunta doon sa kanya. Rangan mo! Laksan mo!
Tapos na ako, Lek. Hindi ka pa tapos? Meron pa to. Galaw-galawin mo dyan, tay, kung wala na. Eh, kasabyan na. Di ba ako galit? Alis na! Look! Tayo ka! Okay? Wala nang manaligaw sa akin. Dito na tayo sa kabila. Dito, oh, Lek. Much later. Guys, ang dami ko nakuha mangga. Hiningi. Thank you, Balang. Meron pa dito. Yan, nandito na yata, oh. Dulo. Naloko tayo na yung ulam kasi dito lang pala yun. Andito yata eh. Buti nakita ni Kuya. Bilis ang mata ni Kalaki pa man. Tara na punta. Baka dyan galing yung si Baldi ah. Si Baldi, nandito pa naman. Yes, Baldi. Para guys. Dito dito. Diyan siya eh. Dito masingil ka. Masak na yung Baldi. Dito ko na yun. Ayun na si Kuya Ulam. Saan na yung malaki? Andun yan. Yan! Yun! Andiyan kay Alex. Yun, ayun! Layo niya pa talaga eh. My God! What are you doing? Kasi! Oh! Dalawa. Yun! Hali, andyan din daw. Dito. Sari ka. Ay, parang nandito eh. Dito. Dito? Yun! Ayun na. Andyan po. Gusto mo dapat ito sa malayo ah. Oh. Oh, ayun na. Bagtit eh. Ayun na. Ayun! Ayan! Ayan, nasa harapan mo. Lawing ka na ba kate? Ayan, ayo. Ay, dalag! Dalag ba to? Laki. Dan bildat guys. Dago na yun. Kukuha na yun. Parang gusto ko magbildat na lang ah. Oh, ito pa oh. Ngayon ay ganyan ko pinga. Dito kami nagkuha noon ni Mama talaga, nakatusok-tusok lang sila sa putik. Ito marami. Wow! Ibupis. Sarap yung ginawa ni Mamang bupis eh. Yung mga ganito. Oh! Hindi dito. Oh, laki nito. Ting! Binundat ka lang, Day. Dalawa lang, hindi ako. Noon eh, nakasarap talaga nakaganyan sila oh, nagapulot-pulot lang kami ni Mama, nakatusok siya.
Timba-timba ang kuha namin nun eh. Yun eh. Okay. Guys, dami ko nakuha. Dami. Dami na. Ay! Nalaglag. Ay, nawala pa yung isa. Oh, dami na kaming huli. Much later. Guys, ang nahuli namin ang dami. Ito guys, yung nakuha namin. Ikaw kasi. Lobat. Hindi ka ready. Dito rin nakuha yung iba. Lobat. Nalobat guys. Kinuha pa sa kubo. Mayroon kami nakuha ang bildat. Then, dalag. Guys, ang dami ding paitan. Ewan bakit may paitan dito. Alam ko sa ilog lang yung paitan eh. Guys, may nakita kaming labong. Labong o rabong? Sama mo na yung malaki. Pwede na yung malaki na yan? Ay, pwede pa yan? Sarap yan, may saluyot. Tsaka tinapa. Ay, tanong ano pa na yan. Yun o. Okay na, Kuya Ulan, abot mo nga. Dikit yan sa kamay. Yun o. Wow! Tara. Tara. Ano kalaki? Laki, pwede pang ano na yata yan. Tanggalin na yung dulo. May ulam na naman. Ang Team DFR. Gulay yung tatlong ladies kasi biglaan to. Dito kami sa farm. Alam mo na pag nasa farm kami. Lagi silang absent. Dami yan. Masarap din yan. Pag nalibay yan. Bigla ang vlog lang to guys. Dahil si Kuya Ulan naghahan traktor. Naghahabol daw siya ng hito. Tapos nakita niya. May hito. Tinawag niya kami. Ayun pa rin mga. Guys, kuha namin na. Ay, yan. Ate, nakalis na naman. Uy, naman ako yan. Daming bildat. Kalilitan. Katakot. Buti ito pala, walang singil. Hindi ko alam, kala ko ano. Ito mo malaman. Hala, yan na, nagsitakas na sila. Mama. Ganyan ang may singil ka dyan. Ito yung napalo sa mga ulo eh. May paitan pa guys. Oh. Paitan. Guys, oh. Sarap nito. Kalaki. May mangga pa. Ito ating nakuha. Much later. Guys, kinakatay na Ate Gretchen yung labong. Hindi ko to alam guys kung paano katayin. Pagtutunan din. First time Ito ko yung maliit. ganito. Hanggang sapatos yun. Tama ba guys ang ginagawa ko? Hindi na pwede. Malambot oh. Ba pwede pa yan? Malambot kasi yan. Kaya pag ano yan, masarap yan. Lalaga pa yan, kalag mo. Kunin ko dito. Yay! Mangrugi ka ta. Nipisan eh, hindi ganyan kakapal.
Sige pa, nipisan. Yan. Wala na akong maiwa. Klase na ginawa niya ni Jana. Wala, nipisan lang yan talaga. Ganyan? Ah, magaspang yan. Matanda Dapat na? manipis. Matanda na? Hindi. Lumangga. Ganyan? Labong. Pwedeng adobong labong, pwede sa saluyot. Masarap yan guys, kakukuha, ilalaga pa naman yan. Bago lamasin pa asin. Eto guys, hindi talaga ako makain ito. Ganito. Nung natikman ko siya, kay Agnes. Shoutout sa'yo boy. Sarap pala. Kaya yun. Gusto ko na rin siya. $2,000 years later. Ito na siya guys, ang aming labong. Nilagyan ko siya ng asin. Tsaka lamasin. Bigyan. Sarap to, adobo. Adobo ko. Ayan, guys, ilalaga natin siya. Hintayin natin siyang malaga. Guys, so ang dami naming egg kaka-harvest. Ang dami pa naiwan doon. Maraming naglilimlim. Sino pong may gusto? PM lang po. And guys, iluluto na natin ang ating adobong labong. Siyempre, gisa-gisa. Bawang sibuyas at sakaluya. Sabay-sabay na natin yan guys. Para ano. Sulat yung higay ng bawang kasi mayroon tayong luluto. Yung labong to guys. Adobong labong. Sinong kumakain sa inyo nito? Favorite mo talaga adobo. Siyempre, kakulay ko. Dapat guys, ang iluluto namin yung yung may saluyot na may labong, tsaka may sahog na inihaw na hito, yung nahuli namin kanina. Walang saluyot. Kaya napunta sa Binha yung saluyot guys. Wala nang nakita. Kaya, na lang namin. Iihaw na lang namin yung yung hito. Isahog namin bukas sa gulay. Tingnan natin guys. Adobong labong alagreta. Wala yung ating tagalutong si Madonna. Si Sister Madonna. Lagyan natin guys ng paminta. Lagyan natin guys ng konting suka. Para maasin-asin. Guys, kapag may suka yung niluluto nyo, huwag nyo siya agad hahaluin kasi mapapanis yung suka. Mapapanis ba yun? Matagal maluto. Ayun ba? Nahihilaw yung luto. Sabi nila. Luto. Guys, kunting toyo. A few moments later. Ito na siya guys, sarap. Ayan guys, tikman nila yung aking luto. Sarap guys. Yummy. Lasang adobo. Nasaan ko po? Malamang. O, ikaw Aisa. Ako pa ba?
Wala akong inuurungan. Bawang lang kayo. Ang turay banaw. Man. Parang palaka ah. Dinurog na pala ka. Dinurog na palaka. PJ, tikman mo. Challenge. Mama. Pero, oh, yan. PJ, ikaw naman. Tikman mo kung anong lasa. Ang mabait na bata, nagatikim. Anong lasa? Palaka. Nakalipad, nakatalon. Nilunok mo na lang yata eh. Nilunok niya na niya ng inuya. Yan guys, ang aming nahuli. Ihaw-ihaw ka ngayon. Masarap po kasi itong hito guys pag inihaw. Hindi siya maganda pag sinabawan. Mas marami siya pag inihaw or prito. Much later. Yan guys, dito muna kami magsha-shoutout sa aming malapit sa kabukiran namin dahil ang aming view deck po ay pinapagawa po namin kasi nagigiba na po yung Under renovation. Oh, under renovation. Medication. Makikita niyo yan soon. Soon, abangan nyo guys. Happy birthday po kay Sir Elmer Ronquillo Ramos from Vienna, Austria. Happy birthday po. Happy birthday, sir. Kamusta Ingat. po God dyan? bless. Enjoy your day. Shoutout po kay Sir Marcia Guban from Hawaii. Kamusta po? Hello po. Shout out din po kay Sir Dexter Baltar from Cagayan de Oro. Hello po. Shout out po kay Hamad Airport Tyson Craft Boys from Qatar. Thank you sa panonood. Sa Ingat Qatar. po. God bless sa inyo. Shoutout po kay Ma'am Sinaida Cabrera. Hello po. Shout out din po kay JB Vlogs from Santa Maria, Bulacan. Hello. Hello po. Hello po. Kay Sir Edmar Abaya from lokal ng Templo Central. Hello po sa mga kapatid natin dyan. Hello po. Shoutout po kay Ma'am Emeline Napile from Dubai. Hello po. Sana all napili. Ako hindi napipili. Oh my God. Shout out din po kay Sir Rene Ovelio from Kuwait. Hello sir. Hello Kamusta po. dyan? Kay Sir Joel Emperador from KSA. Hello. Shoutout po kay Camel Sangrador. Kamusta po? Shout out din po kay Sir Arnel Ake from Pilar, Bataan. Hello po. Hello po sa sir. mga Kamusta po? taga-Bataan. Kamusta dyan? Kay Sir Nestor Pantay from West Africa. Hello. Kamusta po? Shoutout po kay Shu Oma from Dasmariñas, Cavite. Kamusta po? Thank you sa panunood. Shout out po kay na Janilyn Manayan at sa kanyang asawa from Waipahu, Hawaii. Hello po Kamusta sa po inyo dyan sa dyan? Hawaii? Taga Hawaii. Keep safe. Kay Rod Arasa. Hello po. Ingat. Shoutout rin po kay Ramos Melchor. Kamusta po? Hello po. Shout out din po kay Lynn Cartago. Hi. Hello po. Hello po. Kay John Fox Vlog from Balay City, Bukidnon, Mindanao. Hello po Kamusta sa mga po taga dyan sa Bukidnon, Bukidnon? Mindanao. Sana makarating ako dyan. Soon Ang daw. ganda dyan sa Mindanao. Ay, sa Bukidnon. Shoutout po kay Sir Renz Castro from Alaminos, Pangasinan. Kamusta po Taga dyan? Pangasinan, Agaylatan. Na naman. Shout out din po kay Sir Joel Corpus from Lawag City. Hello po. Kamusta po dyan? Kay Rayo Hertos. Hello po. Thank you po sa panunood. Shoutout po kay Johan Yuri at kay Yana from Bungabon, Nueva Ecija. Hello po. Kamusta po dyan? Shout out din po kay Sir Renato Morales. Hello po. Kamusta po dyan? Shout out po kay Hermie Nacario Jr. Hello po. Ingat po palagi. Shout out din po kay JJ Hunter from Saudi Arabia. Hello, Hello sir. po. Hello po. Kay Sir Rolly Mandronio from Olongapo City. Hello po. Shoutout po kay Mika Franco at kay Frankie Franco from Olongapo. Kamusta po dyan? Hello po. Shout out din po kay Sir Kyle Patrick. Hello. Kay Sir Ricky Marcaida. Hello sir, ingat po palagi. God bless. Shoutout rin po kay Sir Raymond Malakapay from Santa Ana, Manila. Hello po sa inyo dyan.
Shout out din po kay Superman from Camarines Sur. Yun o. Hello. Kay Sir JL Trinidad. Hello po. Ingat. Ingat po dyan. Shoutout po kay Sir David Harley. Hello, sir. Hello po. Kamusta po dyan? Ingat po palagi. Salamat po sa lahat na sumusuporta po sa aming YouTube channel. Sana nag-enjoy po kayo sa aming mga vlog. Yes. Yan. Salamat po. Bye, guys. Bye, guys. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.